Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Sexy. Chinita. Tanya Chinita. Nakipaghiwalay ako sa aking nobya para sa pinapangarap kong babae. Isang magandang umaga po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng mga Katas ng Nakalipas. Lalo na sa inyo, Angkol at Tita. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Peter. Simpleng tao lang naman po ako. Pero, pinapangarap ko na si Julia. Matagal na. Isa po siyang freelance model. Maganda, sexy. Kaya ang dami ring nahumaling sa kanya. Parang si Tita. Wala naman yun din nakasulat. Uy, nag-react. Dahil po kay Julia, nakipag-break ako sa jowa ko na 3 years na ang aming naging relasyon. Nagkaroon ako ng chance nung naging magkaibigan po kami. Mahilig din po kasi ako mag-video at mag-take ng pictures. Saktong binigyan ko siya ng kanyang mga pictures na kinuhanan ko sa event. Pero kakahiwalay lang pala nila ng kanyang ex. At dito na nag-umpisa ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas. This is a Flip Music exclusive. Yeah. Tama na, lasing ka na oh. Pulang-pula ka na oh. Tama na. Kakaumpisa pa lang natin. Okay lang yan. Gusto ko kasi talaga malasin. Anong kakaumpisa? Dami mo nang nainom kaya. Sige oh. Sabi ko naman sa'yo, yung ex mo pa na yun, napaka-babaero nun. Dapat yung gugustuhin mo mga lalaki, yung mga mababait, loyal, tulad ko. Alam ko naman yun eh, pero syempre, mahal ko kasi yung tao kahit alam mo yun, alam mong babaero. Oo, kahit ginagago ka na, okay lang sa'yo yun? Eh,
mahal ko eh. Pero, Ewan ka kasi magpakatanga. Meron namang mga nagmamahal sa'yo dyan. Nasa gilid-gilid mo lang. ay na niya, alam mo ba, nahuli ko. Ano? Nung tinry ko kasi hawakan yung cellphone, Oh. may pinakinggan akong voice message, narinig ko may ka-I love you-han siya na iba sa Instagram. Sabi ko sa'yo eh. Tapos, kung ano yung tawagan namin, yun din yung tawagan nila. Ano ba tawagan nyo? Mahal. Mahal. So mahal din tawag niya dun sa isa. Siyempre para hindi siya malito. Diskarte ng mga babae. Ganun ba yun? Ganun yun. Buti kung isa lang yan. Pwedeng 5 kayo dyan. Naka-phone book. Paano mo nasabi? Grabe ka naman. Ganun yung mga friends ko eh. Sabi ko naman sa'yo. Mahal ako nun. Pero siguro 2 lang kami. Yun? Yung tsurang yun? Pogi. Mayaman. Hindi ka. Ganun ba yun? Yung mga pangit, tatatlo pa yung jowa, yan pa kayang pogi na mayaman. Mag-inom na talaga tayo. Uy, tama, bitawan mo nga. Uy. Ay, nako, tigas talaga ng ulo mo. Cheers naman dyan. Cheers naman dyan, Peter. Ayoko Cheers na nga. Pwede sumandal. Nahilo na kasi ako eh. Ubus na yung ano natin. Iniinom. Soft drinks mo yun. Bulang-bula yung beer natin. Ito ba ito? Yan. Ikaw kasi, sabi ko naman sa'yo, huwag mo nang... Mahal na mahal ko siya pero... Sige. Gusto ko na siyang kalimutan. Tulungan mo naman akong kalimutan siya. Paano ba yung gagawin? Ako, andito lang ako. Mahal kita. Baka pwedeng ako na lang tumulong. Peter? Sabi ko naman sa'yo, nagka-jowa ako pero wala na kami. Para klaro sa'yo ha, hindi ako pumapasok sa Wala relasyon. na kayo, di ba kakapos mo lang? Wala na, matagal na yun. Throwback yun. Wala na nga kami, ano ka ba? Sigurado ka ba? Wala na nga. Okay lang sa'yo na. Kakahiwalay ko lang din. Kaya ako nga iniwalayan yung jowa ko para sa'yo eh. Kasi Talaga, ganun ako ika-importante sa'yo. matagal na kitang gusto. Bakit ngayon mo lang sinabi? Hindi ka naman nagtanong. Ba't naman ako magtatanong? Taken tayo pareho. Kaya nga ako ngayon. Free na ako, free ka na. Di ba? Kaya lang baka lukuhin mo din ako eh. Hindi ako tulad ng ex mo. Na maraming chicks. Kaya nga ako nakipag-break kasi gusto ko ikaw lang. Talaga, Peter? Siniguro kung ikaw lang talaga, wala nang iba. Peter, ginawa mo yun para sa Para akin. sa'yo lang. Talaga, mahal mo ako ng totoo. Mahal na mahal kita. Peter, salamat sa pagdamay mo ha. Sorry kung di ko nakikita yung effort mo, Peter. Halika nga dito. Peter, Ano, try natin. Maging tayo. tingin mo ba? Ikaw lalaki eh. Siyempre, ikaw yung babae. Kung gusto mo ako, edi try natin. Gusto mo ako? Gustuin mo naman ako. Crush naman din kita eh. Sabi ko na eh. Ano, try na natin. Try natin. Promise ha, huwag mo ko sasaktan. Hindi kita sasaktan tulad Huwag ng mong gawin ex mo. yung ginawa sa akin ng ex ko. Baka babaero Kahit ng mga nun. ex mo, ng mga babaero, kung sino man yan sila, hindi ko gagawin yan. Talaga? Ikaw na. Loyal ka sa akin. Kaloyal ako. Parang si Uncle. Alam mo, hindi ka naman mahirap mahalin kasi crush na talaga kita dati. Talaga? Dito. Peter. Julia. Halika dito, Julia. Julia. Gusto talaga kita, Julia. Talaga? Matagal na kita gusto. Julia. Julia. Hey, have you ever tried really reaching Bay, masaya ka na dyan, Bay. Baka masaktan ka lang dyan, Bay. Kasi Kaya nga. ang ganda ng chicks mo, Bay. Mismatch sa'yo, Bay. Parang ano eh, Grabe naman kayo maka-mismatch. Alam, naglalaro ka ba ng Plants vs. Zombies?
Oh, dati, bakit? Bakit, Kim? Si Julia yung plant, ikaw yung zombie, pare, pasensya ka na. Uy, grabe naman kayo makapanlait sa Hindi, akin. alam mo, gusto, kasi napipil namin talaga, nababibe namin si Julia. Iba yan eh. Tanungin mo si Bong, expert din bumasa ng babae. By the power vested in me, I now pronounce Julia as a playgirl. Playgirl, yan. mo, hindi mo ba naramdaman yun, Peter? Siyempre ramdam mo na, ang gandang babae niyan, ang daming nakapila Kim, dyan. Inggit ka lang, selos ka lang, kasi mas maganda yun, mas sexy yung jowa ko sa'yo ngayon. Bay, hindi yan sa inggit. Bay, kaibigan ka namin, bay. Hindi, Baka masaktan ka, bay. Tsaka crush din namin yan eh. Alam, dami nagkaka-crush dyan. Tamo, tingin mo, anong nakita niyan sa'yo? Kasi syempre, baka naman kasi, mo, nilasing mo. Oh, Mag-inuman kami nung panahon kita na mo. yun. Siyempre, Ay, nako. looking for someone na maaanuhan yun eh, masasandalan, crying shoulder. Alam mo yung crying shoulder? Ano yun, Bong, sa Tagalog? Crying shoulder. Yan ay bay. Meron siyang bay, masakit ang kanyang balikat. Oh, Kaya sumadala sa sayo. Bay, grabe, bay. Pero Peter, sinasabi namin sa'yo. Mahal ako ni Julia. Alam namin, mahal niya rin di ako. mo ma-realize na tama kami kasi masaya ka eh. Di ba, Bong? Ganon ba yun, Kim? Kaloy, ganon ba lang, Loy? Loy? Kaloy? Nga, oy. Ipit talaga to si Peter ba? Maipit talaga sa ato ba? Siyempre masaya ka eh. Oy. Pero enjoy nyo lang yan kasi alam mo Peter, basta kung isang araw iwanan ka yan, dito lang kami, tatanggapin ka pa rin namin kahit patanga-tanga ka. Hindi nga ako iiwanan yan. Mahal namin yung isa't isa. Kayo, inggit lang kasi kayo. Eh di ba kakahiwalay nyo lang ng girlfriend mo? Kasi nga, para kay Julia. Si Julia ngayon. Tas gusto mahal ko mo agad? Maganda kasi kaya mo mahal, ganun yun. bakit ikaw ba? Yung jowa mo? Mahal ko kasi maganda. O kaya Oh, Ay, Mangga. Asan ba yung tropa natin si Manggas? talaga to si Peter ba? Asan yung kaibigan natin si Manggas? Para maimbestigahan niya kung... Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang luhika, siyensya Kailangan at namin mahika. CCTV footage nung nagiinom sila. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita na dinakma ni Peter si Julia dahil lasing na. Oh, Hindi na sila sogo. oh, saan ba sila nag-inom? Doon lang sa sala ng bahay ng babae. Uy, ang galing. Ang lakas mo din, Peter, kasi pinuntahan mo sa bahay nila. Alam nyo, nainggit lang kayo. Mahal ako noon. Kaya tumahimik na nga kayo. Hindi ko na kayo lilibre. Di ba, pinangako ko sa inyo pag sinagot ako ni Julia, naging kami, papainom ako sa inyo. O yan na, isang case yan ha. Oh, pustahan. 500. 500. Kapag iniwang ka, bigyan mo kami 500. Kapag tuloy-tuloy yan, umabot kayo ng 2 months. 2 months. O sige, 2 months. 2 months. Kami magbibigay 500. 500 lang? Oo, Ano ba syempre, low budget friends lang tayo eh. Na 3 kahon, tas pulutan. Oh, sige. Bay, Call. kasado ako, bay. Deal. Ikaw, Kaloy, ano ang bag mo? Moral support, mga ipit na ipit. Kaloy, ano basa mo kay Julia? Babae, lalakero ba? May kambal si Julia. Dalawa ba si Julia? May kambal siya. Akin na yung isa. Kaloy, yung duling mong mataang hindi kambal si Julia. Nag-crossover na. Nag-crossover. Nag-crossover na yung paningin ko. Basta sinasabi. Yun ang kasado natin, Loy. Oo. Sige, 3 kahon. Yan. Plus pulutan pag hindi ako iniwalaan within 2 months. Okay? Bong, panalo na tayo. Ay, Grabe ka naman. Huwag mong ganyanin yung Ganyan kaibigan na natin, tayo. pero panalo na tayo. Napakaswerte ko po, Angkol at Tita, sa wakas. Naging jowa ko na rin si Julia. Dati, pangarap ko lang siya. Ngayon, natupad na. Mahal ko po si Julia at alam kong mahal niya rin ako. At alam kong mananalo ako sa pustahan namin ng aking mga kaibigan.
Subalit matapos ang 2 linggo, Pasensya ka na, Peter. Pasensya ka na talaga. Kaya ako nakipagkita para dito. Teka, anong ginawa ko? Anong ginawa ko? Wala kang ginawa. Hindi ikaw yun. Ako. Hindi ko na... Anong sinabi mo, mahal mo ako? Feeling ko na bigla lang ako noon kasi sobrang emotional ako. Pero yung pagmamahal ko pala sa'yo as kaibigan lang. Yung nangyari sa atin, sige, nagkatikiman tayo pero hanggang kaibigan lang tayo. Grabe ka naman. Ganun lang yun? Oo, pasensya ka na. Gusto ko munang bigyan yung sarili ko ng space kasi galing ako sa isang relationship, broken ako, tapos pumasok ka. Ayoko kitang masaktan, kaya... Ayoko, hindi ako papayag. Kahit di ka pumayag, ako masusunod. Ayoko na, Peter! Di mo ba naririnig? Tigilan mo ako! Ayoko na! Julia! Ayoko na! Tigilan mo na ako! Kulit mo naman eh! Julia! Walang sagot sa tanong. Di ko po alam ba't biglaang nagbago agad si Julia. Di man lang kami umabot ng 1 buwan ng kolatita. Kaya talong-talo ako sa pustahan namin ng aking mga kaibigan. Kamakailan lang mahal na mahal niya ako. Tapos ngayon nawala na agad. Kaya pala, namiss mo ba ako, ha, Miss na baby? miss kita, Adam. Dito. Miss na miss din Miss na miss kita. Alam mo, Adam, Bakit? walang papantay sa'yo. Ikaw Talaga? talaga yung mahal ko eh. Oh yeah. Mahal kita, Oh Adam. yeah. Huwag mo na akong iiwan na. Hindi na kita yun. Kiss. Isa ba? Kiss. Okay lang ba sa'yo? May makakita yung mga friends ko, ha? Oo naman. Kiss. Mahal na mahal kita. Mahal mo ako, ha? Mahal kita, Adam. Gusto ko magka-time ka sa amin, ha? Dapat magka-time ka sa akin within the week, okay? Opo. Come here. Sunduin mo na lang Come to ako. Adam. Adam. Kiss. Kabila, pwede mabingi. Pala, kabalikan kayo ng ex mo. Di mo man lang sinabi sa akin. Wala ka na doon kasi break na tayo eh. Wala ka nang pake. Lapak eh. Tigilan mo na ako, Peter. Kung makasalita ka, kala mo naman perpekto ka. Ha? Sinabi ko bang perfecto ako? Ikaw naman may kasalanan. Sabi mo, itry natin. Kahit sabi ko ayoko kasi kakabreak lang natin. Broken ako. Pero nagpumilit ka. Pinilit mo yung sarili mo sa akin. Kasalanan mo yan. Ikaw ang gumawa ng sarili mo sakit. Huwag mo ako sisihin. Kasi nakibang Mahal ko si Adam. Paano naman ako? Walang tayo. Wala nang tayo. Peter. Wala nang tayo. Huwag ka nang umasa. Tama na. Pagod ako sa'yo. Sinaktan mo lang ako, Julia. Ikaw ang gumawa ng sarili mong sakit. Kasalanan mo yan. Pinagsiksikan mo yung sarili mo sa akin. Diyan ka na. Julia! Julia! Aking iiba, hindi